Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Ash, bisexual at isang solid tambalanista. Sumulat ako para ibahagi ang aking love story na kung tutuusin, hindi naman natuloy. Gusto ko din sanang marinig ang opinyon ninyo sa sitwasyon ko ngayon. Nagsimula ang kwento ko nang maging classmate ko si Erin noong 2018. Type ko na siya una pa lang pero confused pa siya sa preference niya. Habang hindi niya alam kung ano ba talaga siya o ano ba talaga ang gusto niya, dahan-dahan naman akong nahuhulog sa kanya. Sabay kaming pumapasok sa eskwela at hinahatid niya ako sa terminal ng magka-holding hands. Araw-araw niya akong dinadalhan ng pongkan dahil alam niyang paborito ko. Lagi naman akong may extra food na nakareserba para sa kanya dahil alam kong gutumin siya. Sa sobrang close namin, inalok ko na siya na subukan naman naming maging kami. Kapag hindi nag-work, edi hindi. At least, sinubukan namin. Pero hindi talaga nag-level up ang relasyon namin. Dahil nakakainip at nakakabitin, sabi ko, tigilan na namin. Mukha namang walang pupuntahan. Hindi naman naputol ang komunikasyon namin kahit nagka-girlfriend na ako. Bihira nga lang kaming magkita dahil abala na siya sa kanyang trabaho. Pero early this year, nagkita ulit kami. Kasama naman ang ibang mga common friends. Finally, alam niya na kung ano siya at kung ano ang gusto niya. May girlfriend na din siya at kitang-kita ko ang pagmamahala nila. Kitang-kita ko ang kakaibang saya at kinang na mga mata niya. Habang pinagmamasdan ko sila, naisip ko ang nakaraan namin. Paano kung naghintay ako at hindi ko siya tinaboy? Naging kami kaya at hindi sila? Kung naging kami naman, magtatagal kaya kami? Masaya naman ako para sa kanya. Wala akong intensyon na sirain ang maayos na relasyon nila ng girlfriend niya. Hindi ko lang maiwasang isipin kung paano kaya kung naging kami. Salamat sa pagbasa ng sulat ko, Nicole and Chris. At sana, isang araw mayaya ko siya at madalaw namin kayo. Ang inyong tambalanista, Ash. Hello sa iyo, Ash. Ang kasama ko ngayon si Tanghenyo dahil si Chris Chuper ay medyo sumakit ang likod no naglaba from 9 p.m. to 12 midnight. Sabi ko naman sa kanya, huwag na siya naglalaba ng ganong oras. Ay, napakasipag kasi nitong si Chris. Oo, ayan tuloy, nagkasakit. O ayan, o, di ba? Ash, alam mo hindi ko masyadong maintindihan yung eksena ng hihinayang, what ifs, yun ba yung gusto mong iparating? Kasi alam niyo po mga kabisyo, naniniwala ako that everything truly happens for a reason. Kung bakit
hindi kayo nagkatuluyan, may dahilan yan. Kung bakit hanggang doon lang yung relasyon ninyo, may dahilan yan. Exactly, tama Diba? yan. Kasi yun nga, actually dapat magpasalamat ka dahil nakita mo na yung maganda ng kalagayan niya, nakita niyo na yung totoong identity niya. Correct ka. Ang problema kasi kuminsan sa ating mga tao, yung sarili natin yung unang iniisip natin. Totoo yan. Yung mga what if mo sa sarili mo lang yun, samantala yung sa kanya, tingin ko, masaya na siya. Correct ka. Alam mo, totoo ka. Alam mo, Tanghenyo, sa totoo lang, lahat tayo selfish eh. Paano mapapatunayan na selfish tayo? Sa isang group photo, picture! Diba? Pagka tiningnan ninyong lahat ng sabay-sabay yung group photo na yun, ang una mong titingnan yung sarili mo eh. Tama. Kapag pangit ka doon, ang sasabihin mo, ulitin natin. Diba? Hanggang sa makuha mo yung perfect Correct. na angulo. Perfect na angulo mo. 'Di ba? Kasi ganyan tayo ka-selfish. Sarili natin kasi yung iniisip natin, 'di ba? Well, sa tayong mga tao, in nature talaga natin is magkasalanan tayo. Totoo. Na mas inuuna natin yung sarili natin kaysa sa iba. Lagi nating sinasabi, wala akong pakialam, basta masaya ako. Hindi natin iniisip yung iba. Correct. Minsan may ganun tayo eh. Mahalaga yung feelings ko. Ayun. Ako. Eh yung kabila may feelings din. Tama. 'Di ba? May feelings din siya at yung feeling nung si Erin masaya na siya. Tama kasi nga, nakita niya na yung gusto niya, yung Correct. nagka-girlfriend na. Oo, Ikaw diba? lang naman yung may problema din Kaya nga talaga. sa totoo lang, ako hindi ko na nga, kumbaga parang masaya na siya eh. So ang talagang dapat mong gawin dito, Ash, identify mo talaga kung ano talagang gusto mo at tanggapin na talagang sadyang hindi naman po lahat naman nakikilala po natin na nakakatuluyan po natin. Di ba? May mga taong dumadaan sila for particular seasons in our lives. May kuminsan yung mga tao na nakikilala natin, naging parte sila ng buhay natin for us to learn from them. Yes, Yun ang totoo. pinaka-importante. Kasi pag may kapareho lang sa mga problema, pag hindi ka natututo, yung problema mo, dadaanan mo uli, hindi ka nag-grow. Correct ka. Mag-uulit yan. Bakit? Halimbawa, ilang beses ka na nadukutan. Bakit na pang-5 beses mo nang nadukutan? Ibig sabihin, hindi ka pa rin nag-iingat hanggang ngayon. Inilalabas mo pa rin yung cellphone mo, inilalabas mo pa rin yung mga gamit mo sa alam mong mataong lugar, di ba? Hindi ka na natuto, kaya ayan tuloy, nauulit ng nauulit, di ba? Pero ang hindi ko maintindihan talaga, anong gusto mong palabasin? Kaya nga. Yun din yung hindi ko masyado mag-gets kung ano. Tapos dadalhin mo pa dito. Kaya nga. Alam mo, nagkamali ka ng mga taong nilapitan eh. Medyo may edad na to si Tanghenyo. Medyo mainit na yung ulo niya kapag hindi niya naiintindihan yung mga sinasabi ng mga mas bata sa kanya. Tapos diba? pinagmayabang mo, nagka-girlfriend ka. Kaya nga, diba? May girlfriend ka, may girlfriend siya. Tapos ano pang problema mo? Tapos dadalhin mo pa dito? Alam mo, sa tingin ko bago mag-init ng ulo ng husto niya, di Tanghenyo, sa tingin ko kailangan mo, Ash, kailangan mo mag-download na ng Arena Plus app para meron ka ng ibang pinagkakaabalahan. Kaya naman isang magandang hapon sa mga kaastig natin na nakatutok ngayon. Panibagong araw na naman para sa mga exciting na ganap sa work, sa bahay, sa kalye o saan ka man. At mas gawin pa nating exciting at astig na astig ang araw mo gamit ang Arena Plus app. Dahil sa Arena Plus, astig ka sa sports. Ang Arena Plus ang tinanghal na Best Sportsbook Operator for 2024 ng Sigma Asia Awards. Ito talaga ang magpapabago sa paraan mo ng pag-enjoy sa mga paborito mong mga laro. Ito ang astig sa Arena Plus. Hindi mo na kailangan pang maghanap kung saan-saan ang mga latest scores and results sa mga inaabangan mong laro worldwide. Dahil sa Arena Plus app, kumpleto at always updated na. Kasama sa mga exciting na games yung PBA, NBA, PVL, soccer, basketball, volleyball, boxing at marami pang iba. O yan Ash, mapupuno yung oras mo dyan. At pwede mo ring masubaybayan ang mga live games ng local at international sports properties sa kanilang web-based o mobile applications. Gamit lang ang iyong mobile device. All-in-one na, anytime, anywhere pa. Kaya naman ang Arena Plus dapat pagkatiwalaan. Bakit? License po yan ng Philippine Amusement Gaming Corporation o PAGCOR para masiguro na legal at secure ang gaming environment ng ating mga users.
astig pa ng mga endorsers. Yung ating Pinoy basketball sensation sa mundo ng PBA si Scottie Thompson. Yung Pinoy pride na umariba sa mundo ng NBA, phenomenal Phil ang basketball star na si Jordan Clarkson. Kaya naman gawing astig ang gaming experience mo with Arena Plus app at sabayan pa ng pakikinig ng official jingle na Halina sa Arena performed by the one and only Glock 9. Kaya naman i-download mo na. O ikaw Ash ha, i-download mo na ng Arena Plus app now in App Store. Pwede mo ring mapanood sa arenaplus.ph. Sa Arena Plus, astig sa sports and gaming is 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Ayan, siguro ka naman na more than 21 years old ka na, Ash. So, ibig sabihin, nakakapag-isip-isip na. Ayan. So, maraming salamat dahil may mga app katulad ng Arena Plus kung saan pwedeng mabaling yung atensyon mo sa ibang bagay. Di ba? Speaking of baling ng atensyon, dapat nga talaga maghanap ka na talaga ikaw. Hanapin mo rin yung totoo mong identity. Correct. Kasi kanina, medyo sabi mo, pasalamat ka na nakita niya na yung totoong identity niya. Oo, ikaw naman, 'di ba? Hanapin mo rin yung tunay mong identity. Alam mo, napanood mo yung recent na news Tanghenyo tungkol sa yung nag-crash na plane sa Brazil, sa Sao Paulo ba yun? Parang ganon. So may nag-crash na plane sa Brazil, tapos lahat ng sakay, include the passengers and yung airline crew, lahat sila namatay, all 61. So nakakalungkot na na balita yung ganon. Pagkatapos lumabas ng balita na yon, may mga lumabas na iba't ibang mga videos tungkol sa mga taong muntik nang sumakay doon, pero hindi sumakay. Parang may kwento na napunta silang lahat sa wrong gate, tas pinipilit nila na makasakay sila pero hindi na sila pinasakay kasi late na, mga ganong eksena. So, ano ang point? May kanya-kanya kasi talagang oras. Aba. So, ikaw, Ash, hindi mo pa siguro panahon with Erin, at si Erin, nahanap niya yung oras niya, identity niya, gender niya and all because it is time. So, ikaw, baka hindi pa panahon, kaya wag mo nang panghinayangan. Kumbaga parang, kasi ang ramdam ko sa kanya, Tanghenyo, nanghihinayang kasi gusto ko gusto ko hanapin ko ano yung issue mo eh. Nanghihinayang ba siya, 'di ba? Na what ifs, parang ganon. Problema kasi nating mga tao kuminsan lagi nating kaya tayo nagkakasala, gumagawa ng hindi tama dahil yung mga tapos na pilit nating binabalik. Totoo. Yung mga kagaya na lang, 'di ba, pag pumunta sa mga tawag dito, yung mga reunion. Yung mga tapos na mga love story, nakita kayo ng ex mo, gumawa kayo ng kalokohan, ayan hindi na. nagkasala kayo. Ayan na. Nakamatay tayo dyan, 'di ba? Kasi tapos na eh. Hindi naman natin na mababalik yung nakaraan eh. Kahit na maglupasay ka pa, magsumbong ka pa sa tambalan, magsumbong ka kay Tanghenyo, magalit ka ngayon, anong gagawin natin, di ba? It's about time for you to let go and move on. Yes. Hindi lang talaga madali ang letting go, no? Meron ka bang naging love life before, Tanghenyo, na nahirapan ka mag-let go sa kanya? Sila. Wow! Wow! Pogi problems! Lahat naman tayo, lalo na kung totoo mong minahal yung tao, mahirap din talaga kasi unang-una, ang pinakamasakit, pareho yung mahal yung isa't isa, pero hindi talaga nagmamatch kuminsan yung mga pero dapat ang maintindihan natin dyan na yung mga tao na nakakasalamuha natin, halimbawa yung mga ex natin, huwag tayong magalit sa kanila, bagos, magpasalamat tayo sa kanila kasi kung nakatuluyan natin sila, hindi natin makakatuluyan yung mga asawa natin. Yan, di ba? So yun yung sinasabi natin na kung di talaga si Erin ay para sa'yo, Ash, kasi merong ibang nakalaan para sa'yo. Alam mo, gets naman namin eh, hindi naman na ayaw naming sabihin na hindi importante yung nararamdaman mo, di ba? Importante naman yan. Kaya lang, hanggang kailan, hanggang anong oras, anong dekada tayo mag-what if, di ba? Pwede naman mag-move forward. Baka naman, meron talaga may type sa'yo dyan. Kaya lang, hindi makaariba. Bakit? Panay ka Erin pa rin. Hindi ba, sabi niya may girlfriend na siya? Hindi, naguguluhan nga ako dito kaya Ashwan. Hindi mag-focus ka doon sa girlfriend mo. Actually. Huwag mo nang dalhin yan dito. Nakakaloka. Sumugod pa yung girlfriend dito sa amin. Kami Totoo. pa ang sabihin kami pa yung tama. Sabihin pa, ang tatanda na ninyo, Nicole Ayala, Tanghenyo. Kinukonsinti nyo pa yung mali, di ba? Ayaw naman natin yun. Talagang sadyang yung moving on process is not the same for everyone. May mga iba na ang bilis lang, saglit lang, sa ilang araw lang, meron akong kakilala, Tanghenyo, ilang oras lang, nakamove on na eh, di ba?
Kanya-kanya yon. Pero meron din ako ang kakilala, ilang dekada na hindi pa nakaka-move forward. Pero regalo mo sa sarili mo yun. Yung mag-move on ka. Focus on yourself. Oo. Huwag ka na yung banghinayang. O siya, maraming salamat sa inyo. Salamat. Ingat-ingat, Tanghenyo. Thank you for your time. Walang ano man. Siesta ka na. Siesta, go. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!